Nahirapan ako. Please don't forget to subscribe and ring the bell for your notification. And yun, Burr months na. So, Merry Christmas! And as mentioned, buong August, so mostly halos lahat kung hindi man is more on car accessories. Since September na, it will all be random. Depende. Minsan siguro food, video, kahit anong maisipan. Makalagay lang ng content. By the way, iba yung background natin ngayon, see? Kasi nandito ako ngayon sa San Pedro, sa bahay ng friend ko. Dito ako nagtatrabaho, work from home. Kasi maganda yung internet speed niya dito. Nasa 30 Mbps stable yon. Napakabait ng friend ko na yan. So shout out to you, Leo. Thank you so much. God bless you. Ngayon, yung ano natin ngayon is ano ba to? Ito siya. Chidin! Airpod accessory. Oo. Nabili ko siya sa Lazada sa halagang 154 pesos and 23 cents. Galing China, so it might take some time, a week or two bago ma-deliver sa inyo. So be aware of that. Ang kasama niya dito ay 1, 2, 3, 4, 5. Ang weird. Okay. Ang nakalagay kasi dito sa sa Lazada is yung case, yung sa watch na strap, yung wire or yung cord na nagko-connect sa dalawang AirPods rather. And then yung pang sa ear, yung parang para kumapit. At saka merong anong tawag dito? Yung ganun, yung pang lock. Pero wala akong natanggap na pang lock. Iba yung natanggap ko. Weird. So, ito siya. 5 din yung laman yata. Let me open this. Hindi ko siya mabuksan. Kasi wala akong kukong. Inat-inat ko lahat. Yan. So, ito, panglinis. OMG, yan. Panlinis. Ito yung cord. So, dalawang item na siya. Pero alam ko free yung panlinis so I'm not sure. Yung sa strap. Ito. Yung pang-adjust sa ears. Yan. And then, yung case mismo, protector. Ito siya. Oh! Surprise! Meron! Nasa loob pala. Ito, yung parang clip niya. Yan. So, lima naman pala. Tapos may libreng pang brush. So, yeah, good. Good points for the the seller. Sorry. Nanibago ako kasi ilang mga 2 weeks yata akong hindi naka-record ng video. So, medyo nanibago ako. Let's try this on our AirPod. So I will insert the video here, anywhere here, for the installation. Pretty much that's it. Kung i-rate ko siya, siguro 5. Kasi maganda yung pagkaka-rubber niya. And maganda naman yung accessories for the price itself. So, shout out sa seller. I will try to insert the link of the seller down below from Lazada for you to be able to check out their items as well.
Yon. This is not a sponsored video or a paid video for to sponsor the store, but just me being grateful. Thank you so much, guys. This is just a short video of the accessories for my AirPods. Thank you so much, guys. You have a great day. Bye now.